Meron tayo dito sa tayo. Oo nga pala, buti may pagkain pala. Ayun na yung nanay natin. Maglalagay lang siya ng ingay. Parang lalagpas pa sa ano. Lalawang ang bulsa ko. Bawal si Chika. O yan ang ano daw. Ano? Kopi ka blanca. Bimini. Sa akin Nescafe original. Ano sa inyo? Yun din sa akin. Tapos Nescafe ko. Ala, nagagawin sila sa akin. Aray ko. Ano? Sanay siya sa tao. Oo, kinakagat na ako. Ganito, bili. Tapos tubig sa'yo, te. Dali mo yung tubig mo. Ganyan na may tubig mo. Bili na, picture. Lars, lapit. Saglit. Ganyan, o. Yung ganyan. John. John. Tubig. Ay, may taas pa yun? Oo, te. May resort pa pala, oh. Kaya nga, sa babaan sa kabila. New Maria. Oo, sa kabila yun. Sinukuan. Ito yung madulas yung mga gantong kawain nila. So, yung Converse ko. Ito ito ito. Ay, sorry. Hindi ko alam sa tama. Oo. Ano sa inyo na doon? Malapit na. Pag 7 na, baba na tayo, ah. Parang ano na to? Pang 10 pala yung kanina. Bakit na tayo 40? Bakit ka rin din? Hindi related lang. Joan. Ayoko na. Pagod na pagod ako. Yeah! Thank you. Another bucket list.
Unahin muna ang picture before kain. Ganyan ang social shits. Social private. Gutom ka na. Pwede ba lagay ito sa mata?